Iwaga, ano masasabi mo? Pirated ko daw. Okay lang po yun. Basta lahat tayo walang inaapakan na tao. Trabaho lang. Iwaga, ano masasabi mo? May mga nagsasabi sa comment, hindi ka daw totoong tsaka. Hindi naman talaga ako totoong tsaka. Di bang ganda ako sis ko? O kayo talaga. Pero sa mga basher ko talaga love na love ko yun. Always yan. Ayan po, Tsaka Ken Joy, 99 pesos only yan. Sa 99 Iwaga pesos. lang yan. May kasama po yan, Unli Sabaw, Unli Juice, 3 soft drinks, Unli Love, Unli Kiss, Unli Hug.